Hey guys, what's up? Welcome back to my channel, Anime Online. Lunes na naman po, at dahil Lunes ngayon, meron tayong bagong content. Ayan. Pero bago lang tayo magtuloy-tuloy tulad ng dati, huwag po inyong kalilimutang mag-subscribe at paki-on nyo yung notification bell para updated at mag-join sa ating membership program, guys. Meron tayo ulit mga piniling barya. Itong una kay Edgar Bulan. Thank you sa pagbahagi ng iyong coin, Edgar Bulan. Sabi niya, 2,000 to po itong coins ko. Anong tawag po sa error niya? Wala pong star at doble scallop. Scallop yung scallop borderline po yun, no? Yung tinutukoy niya, napakurba-kurbada dyan, malapit mismong katabi ng rim ng mga coins. Ito po yung scallop border, makikita dito sa mga 5 piso. Ito po yung kanyang coins, no? Sabi niya nga wala star, no? At pag tinignan mo nga, wala nga. So automatic yan, yung mga die adjustment error na yan. Basta mga ganyang may mga nawawalang karakter sa barya, no? At yung scallop borderline naman dumoble, mabibilang na din ito sa mga tinatawag na double die error or yung mechanical doubling, no? Ayan yung coin ni Edgar Bulan. So salamat Edgar Bulan sa pagbahagi ng iyong coins. At kung meron ka pa dyan, abay, i-share mo lang. At kung merong hindi mga naiintindihan, magtanong lang doon sa ating page, ano. At yung iba na nagtatanong kasi hindi nila alam yung mga katawagan sa mga error coins, i-post nyo lang sa Anime Online Facebook page. At titignan po natin yan para makilatis natin. At malaki ang pagkakataon na maisasama natin sa mga content. Ayan, so guys, ito pong coin niya ay legit po ito, di ba? Makikita niyo naman, no? Die adjustment error at double die error na rin po siya. So dalawa, no? 2 error in 1 coin. Ayan, no? Pero hindi lang natin kasi nakita yung ubers nitong barya niya, no? Baka po pwede natin tignan yan, Edgar, no? Kung adyan pa yung coin mo, patingin na rin ang ubers nito. Baka meron ding mga error doon. At sa susunod pa, isasama ulit natin. Kasi yung picture mo dito is yung nandito lang sa kanyang reverse. Ayan, di kasi natin alam kung anong year ito, eh. Diba? Ayan, no? Yung reverse lang, yung 1993 lang, yung nandyan niya. Ayan, at magandang i-collect ito. Magandang idagdag sa ating mga koleksyon. At kung ang value naman ang pag-uusapan nito, sabi mo nga, pag international mo ito, ililisting. Kahit medyo may taas pa, pwede po, no? Kasi international dollars yun. Kahit sabihin natin $100 mo may pagbili ito, eh, pag kinonvert mo yun sa peso, syempre malaki po yun. Pero wag dito sa atin, wag po tayong mag-expect ng masyadong malaki, no? At nung sumunod na barya ay kay Wilfredo Tubang. Ayan, so salamat din Wilfredo Tubang. Ito yung coin mo, tingnan natin. Yung tinutukoy mo dito, yung nandito sa may kanyang mint mark ng piso na to. Ayan, no? Parang dumoble-doble yung mint mark, eh, no? Ayan, no? Kita nyo naman, di ba? At maliban doon, wala na pag tinignan natin itong bariyang to. So doon lang, may bibilang natin ang error na to sa mga debris error po. Yan, at nagkataon lang na doon sa tabi ng mint mark lumabas, eh, yung debris niya, eh. Kaya parang naging doble yung mint mark niya, no? Pero yung mga gantong error, kwan lang naman to. Very common lang. Ayan. Sumunod kay Ronilo. Nagsisimula na naman tayong mabulol. Mabulol. Ayan. Pambihira. Kay Ronilo sa Maniego. Ito yung kanyang 2 coins. At sa tingin pa lang agad, masasabi natin itong 5 piso na ito ay clip planchet error. Makikita nyo yung tabas dun sa side. Okay, no? Parang napingasan siya. Ayan, sa Amerika, napaka-daming ganyan mga error coins na talagang meron ng value, no? At doon, eh, gustong-gusto ng mga collector yan. At ito naman, isang 10 piso niya na year 2012 ba to? O 2012, no? Halos hindi mo na makilala yung surface dito sa may, yung sa loob ng inner circle, yung, ano bang tawag dito, yung pinaka-bimetallic na yung copper niya, no? Yung nasa gitna. Alas na wala na yung ano dyan, karakter. Maibibilang natin to parang die corrosion na ito. Parang na-damage na lang din. Guess, no? At hindi ako masyadong sigurado dyan. Pero itong nasa lip mo yung 5 piso, siguradong clip planchet error yan, no?
Ito kasi 10 piso mo, pwedeng nga baka nabuhusan lang ng chemical ito. Kaya nagkaganyan o na-stock sa lupa o nalagyan ng mga kalawang. Ano? Pero kung titignan mo naman yung bimetallic part niya, no? Yung sa may outer ring, hindi siya nagkaganon, yung nasa gitna lang. So may posibilidad pa rin na maaaring nagkaroon ng error ito sa kanyang yung sa loob ng inner circle, yung bronze part niya, no? Ayan, so salamat sa iyo Runilo sa Maniego. Salamat sa pagbabahagi ng inyong mga coins. At patuloy-tuloy lang tayong mag-share ito hanggat meron po kayong pinakikita sa atin sa ating page, di ba? At syempre special shoutout na rin sa inyo sumunod kay Last Pakol, Last Bato Uias, Last Pakol, Uday Lods, Galipi Online. Pakilatis po ng bari ako kung error po ba ang mga ito. Salamat sa sagot. Siyempre, welcome na welcome yan. Aba, magandang error itong 10 piso yan. No? Kita nyo guys, no? Highlighted ng bilog. Yan, no? Parang may lumabas na release. Ano? Parang may baitang-baitang siya dyan sa mismong cogwheel ng 10 piso ito. At maibibilang siguro natin itong error na to sa struck through error nga, ano, kasi parang minabasa ko na mga debris yan, eh, no? Na flatten siya tapos nawala yung debris na yun hanggat sa nagkaganyan siya, lumalim yung portion na nagkaroon ng debris error at na flatten na siya, struck through error itong mga 10 piso ganito. Akala ko nga nung unang tingin para siya nga nag die class na, pero hindi naman hindi naman siya die class error. Ayan, so magandang i-collect ito at isa rin ito sa mga legit error, no? Lalo na kapag maganda ang kondisyon, pag nakakuha ka ng mga gantong error, pwedeng ilisting yan sa online, international. At pag nagustuhan nga yan ng mga collectors doon, malaki ang chance na mabibili ang inyong mga coins. So, pero pag dito sa atin, inuulit-ulit ko yan para alam niyo na hindi mabibili sa malaking halaga, kasi yung iba baka iniisip nila, oops, meron ako error ko yan, nakagaya nito, pwede sigurong ipagbili ito ng mga 5,000. No? Masyado na pong malaki yun, di ba? So ito kay Adonis Sibidal, thank you idol. Ito po idol, pakilatis po ulit, salamat po kay Adonis, no? Ito yung panghuling coin natin, yung ginawa nating thumbnail. Maganda kasing error niya, no? At napili ko ito kasi maganda pa yung kondisyon na 10 piso niya, no? Tingnan nyo naman, parang extremely fine ang kondisyon na ito. Sa kabila ng kanyang pagiging maganda kondisyon, mapapansin mo yung surface, yung face ni sinabambayan ito, si Andres Bonifacio, no? Nawala na yung mukha niya, nag-gameplay na siya, no? Pero pag kinilatis mo yan, no? Siyempre nga maganda pa yung kondisyon, pag kinilatis mo, mapabanaag mo na hindi po siya sinadya, hindi po siya yung kiniskis o ano po man, kasi kung kikiskisin yan, di madadamage na yung mga nakapalibot dyan, yung ibang mga karakter dyan, madadamay, pati si Apolinario Mabini. Ayan, nakakalimutan ko pa yung mga pangalan nito, mga bayani natin, ano, samantalang lagi lang alam tayo ng kukuntin nito. Ayan, so legit lahat ng ating mga pinakita dito. Salamat sa inyong apat at doon din sa mga gustong mag-share guys sa paki-listing sa Kalimi Online Facebook page. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod po, huwag kalilimutang mag-subscribe guys. God bless you all po.